Hello! Welcome to my vlog. Ngayon first unboxing ko ng PS4 The Last of Us Part 2 Ellie Edition. Ayan na guys, oh, super laki. Yan, super laki. Mabigat. Oh, sorry. Hindi ka ginabitawan. Yan na. Super laki niya. Yan na. Ang nakalagay dito, may nakalagay din, digital content, PS4 dynamic theme, PlayStation Network, avatar, set of 6, digital soundtrack, digital main art book, and Dark Horse. Additional bonus, ammo capacity upgrade, crafting training manual. And then, ito yung mga laman niya guys. May bag, meron siyang CD, meron siyang letters from Naughty Dog, from the Naughty Dog. And then, the bracelet, and then the mga burluloy. Ang ganda ng box niya guys. Oh, napaka-hard. Hard yung box niya, maganda, super ganda. So mga hindi nakakaalam ng larong to, ito yung parang Walking Dead na bida ay isang bata ng pangalan niya si Ellie at saka yung kasama Joel. Ayan, maganda siya diyan. Ito yung itsura ng tattoo niya, tattoo sa katawan. Ang ganda na itsura niya guys, so super Naughty Dog, nakalagay dito yung Naughty Dog. Age 18 yung dapat na mag-play nito. Yan, sa mga mahilig sa PlayStation, guys. Yun, maganda to. Ito na natin. Buksan na natin siya. Ganda ng box. Ganda ng box na guys. So, aray ko, bigat niya. Oops. Parang ayaw kong punitin kasi ganda ng box niya. My gosh. Ang bigat. Pahirapan itong buksan na. Grabe, hirap yung buksan. My gosh. Ang laki-laki niya guys. Super laki. Ang hirap niya i-unbox. Dapat magano kayo na. Oh my God. Yan. Grabe yung hard ng niya. Sa ilalim niya na box. Laki nito guys, oh. Imagine mo laki-laki. Unang box niya. Ito yung second box. Second box niya ay super bigat at hard bound talaga siya, oh. Wow! Ang hard niya, oh. Super hard. Dala. Ganda-ganda ng box na to. Pwede, huwag niyo siyang huwag mo siyang itatapon, guys. Kasi, pag tinapon niyo siya, then guys, tinan mo, oh. Wow! Ang ganda. Oh. Ang unang niya, nakalagay, dito ay, taran! Ang ganda ng pagkaka-arrange talaga nila. Ito, The Last of Us Part 2. Ano to? Mga, parang mga booklet, mga pictures. Parang albums. Wow, ito si Yan guys, oh, kita nyo. Ayan, oh. Ang ganda ng pictures, oh. Mga scary. So. Mga Walking Dead. Parang Walking Dead. Pero mga mansion. Mas ganda siya guys, oh. Ganda. Ito, The Last of Us Part 2. Ano ba to? Ang gumawa nito, napakagaling. Pinaghandaan niya talaga. Ito, yan. Ito yung letters. What would you do if someone you love was the victim of a cruel and violent act?
Ito yung ano ni Naughty Dog. Letters ni Naughty Dogs. Naughty Dog. The second one is, ay, ganda ng box, oh. Masyado siya. Itong ay, wow, CD. Oh, dalawang CD. Una tsaka dalawa. Tapos, may nakalagay din siya ditong, ito yung CD, guys. Ang ganda ng lagayan niya kasi, ano siya, gawa siya sa ano, sa bakal. Talagang safe yung CD niyo. Si Ellie. Ano nang itsura ni Ellie? Yan. Oops. Sorry. Ganda ng lagayan niya. Ang sunod ay ang tadan! Wow! Ang kanyang mga stickers. Ganda na lagayan talaga. Oh. Parang ayaw ko siyang tanggalin. Yung stickers niya. Yan o. Yung the Naughty Dog. And then the tattoo. Yung tattoo niya, guys. Yung lagay dito, tattoo. And then the last one. The last of Us Part 2. The Last of Us Part. Mas ano, dalawang ano siya. Isang white at saka isang black yung background. And then, Naughty Dog. Ganda na ito ilagay sa bag. Oh. Isang white din at saka isang black. Mga patches, oh. Oh, bracelet. Ang cute ng bracelet. Ito man na to. Ano lang pala siya. Para hindi siya mag-moist. Ano, ganda ng bracelet niya, guys. Tadan! Ganda, ganda. Ganda nito. Oh, guys, oh. See? Ganda niya, oh. Pretty bracelet. Ang hirap naman ilagay. Sa mahihilig maglaro ng mga PlayStation, guys, ito yung tama sa inyo. Panoorin nyo. Ayan, ano nito. Mga mahilig mag-collect. The best. Hindi kayo magsisisi. Siya kayo mahilig maglaro ng PlayStation. Kahit maghapon yung laruin to, the best to. Parang nahirapan akong ilagay. Basta yun siya, guys. So, ang ganda. Nahirapan akong ilagay sa akin. Ito yung 6 pin na ilalagay mo dun sa, ano, sa bag. Ang ganda niya, oh. Ang ganda. Pero bakit ganito na siya, oh? May ganito siya. Stop. Ganito talaga design. Ito yung pin. Pin. Ang ganda ng itsura ng pin na to. Dali, tanggalin natin. Ganda, oh. Wow. Kita ba? Parang malayo masyado. Ayan yung pin. Parang malayo yung camera ko. Pin 1. Ay, ang cute na ito, samurai. Samurai ba to? Ah, ang cute. Pin 2. Ganda na ito ilagay sa bag. Pin 3. Ay, ang cute ng ano. Pin 4. Super cute. Saka mga ano siya, oh, talagang bakal, stainless siya. Ganda yung pagkakagawa. Yan, oh. 5. And then 6. Sa likod niya, guys. What else? OMG, what else? Ano ba ito? Ano ito? Ito. Tadan! Yung bag!
My gosh, ang ganda ng bag. Ang ganda-ganda ng bag. Wow, para siyang John Sport. Wow. Tapos ilalagay mo dito yung mga ano, oh, mga pin. O kaya dito. Lagay mo yung design. Tapos dito. Wow, ganda. Ganda nito. Ganda, oh. Saka matibay yung pag, ano niya, oh, yung bag niya, oh. Talagang pagkakatahi niya ay double stitches siya, oh. Double stitches. No? May bag, may wallet, may ano pa siya dito, lagay ng wallet. Cellphone. Dalawang packet. Soup packet. Soup packet. At the back. And then, ito yung gusto ko dito. Lagayan mo ng ano, susi ng kotse. At saka mga important na gamit. And then, ganda na ito, promise. Ang cute, ang ganda. Ganda. Ang color niya ay parang gray, black gray. Saka yung loob niya, oh. Ganda yung loob. Naughty dog. May nakalagay pang naughty dog. And then may mga compartment. Naughty dog. Ganda. Tapos dito parang transport niya, guys. Maganda tong pang ano. Kung nag-aaral ka, nag-school ka. Maganda tong pang school. Dalawa pala. Ang ganda ng ano na to, oh. Wow, ganda. Ano, madali lang siya ipasok yung mga ano, pin. Ito malaki din siyang lagayan. Pwedeng lagayan ng mga ballpen. Ganda niyang bag niya, guys, promise. Parang black gray ang color niya. At saka yung dito niya ay suede. Ang cute pair nito, suede. Ang ganda ng bag na to. Super ganda niya. Tapos ilagay niya na lang itong mga pin dito, guys. Lagyan niya na lang ng design. Like that. Oh. Like that. The Last of Us. Diba? Wow. Cute. Wow. Ang cute. The best. The best. Ang cute ng bag. What else inside the box? Oh, mahirap ito buksan, eh. Ay, baliktad pala yung pagpapabukas ko. Ang laki ng CD. Oh my gosh, ang laki ng CD. Wait lang, ano na yung CD? Kasi baka mabitawan ko to. Ang ganda ng mga box niya, oh. Pag may ganito, hi guys, huwag niyong tatapon kasi pwede niyo lagyan ng mga books. Ayan, oh. Kasi napaka-hard bound. Hard. Tama yung bukas ko kanina. Dito, kasi nakatayo siya. Ito yung pinaka malaki. Wow! Surprise, guys. Tingnan mo siya. Wow! Bigat na. Grabe, ganda. Ganda ni Ellie, oh. Wow! Wow, ang ganda. Ang ganda, oh. Ito yung guitar. May bracelet. Ito yung bracelet. Tapos, ganda ng rocks. Ganda ng mga ano. Oh, ganda ng pagkakagawa. Okay.
Naughty Dog. Ayun o. Ganda ng rocks. Diba yung rocks niya oh. Guitar. Ang ganda. Tapos ito naupuan niya na parang semento na may mga bakal-bakal pa. Tapos ito may ano, may dahon-dahon. Tapos yung bag niya, katulad na itong bag. Ito. Bag, ganda. And then, mayroon pang arrow. Tanggal ba siya? Ay, hindi. May arrow at saka may, syempre may itak. Haha, cute! Super cute neto. Mag-collection talaga to guys. Pang collection, the best tong collection. Tama mo. Worth it yung pagbili mo neto. Yung kung gusto nyo malaman guys kung anong price neto, sa mga interesado, mag-PM kayo sa vlog ko. Maganda. Kasi sabihin ko sa inyo. At saka kung saan ko nabili. Actually, last na to nung nabili ko sa, sa mall. Last na to, wala nang iba. Hindi ko lang alam kung magkakaroon pa sila kasi mabenta siya kasi edition nga siya, diba? Ang ganda, oh. Super high, Ellie. May dugo ka sa liig. Tapos, ito yung tattoo niya, oh. Tattoo. Try yung tattoo. Parang gusto ko to ilagay sa akin. Ang ganda. And then, hindi ko pa pala sa inyo napakita yung kanyang CD. Ang laking CD. The Last of Us Part 2. Ito yung patch. Yung patch. Ano. Pwede mo tong itahi sa ano, sa jacket mo. Kung may jacket ka na maong or kahit na anong gusto mong leather na jacket. Ganda to ilagay. Yan. Tapos wow. Maganda na lagayan. Ayaw ko itapon itong mga to. Ito yung CD. Si Ellie. Where is the CD? Here. Yan. Blue. Blue. Ganda. Ganda ng ano niya. Ayaw ko hawakan ko kasi baka mamaya hindi mag-play. Yan. Guys. Ano CD. Ganda siya. Ang dami niya mga ano, ang dami mga nakalagay sa box, guys. Pero ito yung pinaka gusto ko sa lahat ito. Itong ano na to. Itong imahe niya, itong figurine niya na to. At saka yung bag, the best. Ganda-ganda. Pwede mo pang everyday. Kaya yun guys, thank you for watching guys. Sa mga gustong magtanong sa akin ng price, katulad ng sinabi ko kanina, PM lang kayo sa aking videos. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, like and subscribe. Thank you for watching guys. Thank you.